Banata 431 Sa tabi ng isa sa mga bati sa loob ng White Fog Canyon, isang pangkat ng mahigit isang daang manlalaro ang kasalukuyang nagbabantay sa pasukan ng isang minahan. Ang bawat isa sa mga manlalarong ito ay nakasuot ng guild emblem sa hugis ng purple na buwan sa kanilang mga dibdib. Ito ay walang iba kundi ang Overwhelming Smiles Guild Emblem. Sa sandaling ito, ang mga manlalarong ito ay humarap laban sa walong level 27 special elite na nirerango na Flame Furbolgs na lumabas mula sa loob ng minahan. Flame Furbolg, Espesyal na Elite. Antas 27. HP 70,000-70,000. s 70, Bagamat napakalakas ng napakalaking Flame Furbolgs, ang mga miyembro ng Overwhelming Smile ay nakipaglaban sa organisasyon na patuloy na inuubos ang HP ng kanilang mga kaaway. Boss Oriental, pinatay ng partido ni Zero Wing si Monkey at ang iba pa. Ulat ng isang level 23 na nakasuot ng kulay abo na ranger habang naglalakad siya papunta sa level 24 swordsman na kasalukuyang namumuno sa koponan. Ang level 24 swordsman na ito ay ganap na nakatuon sa level 20 secret silver equipment. Ang snakebone sword na nakasabit sa kanyang likod ay isang level 25 gold weapon sa kasalukuyan, sa God's domain, ang kanyang mga item ay talagang top tier. Dalawang partido yun ng mga piling asasin. Isang partido mula sa Zero Wing ang talagang nagwiwipe wipe sa kanila. Nakatanggap ba ng tulong si Zero Wing mula sa ibang tao? Tanong ng Level 24 Swordsman, Oriental Sword. Kahit na ang asasin na pinangalan ng Monkey ay hindi isang eksperto, siya ay isang veterano ng PVP. Siya ay may magandang record sa labanan, at kahit na ang mga eksperto ay mahihirapan siyang alisin sa loob ng maikling panahon. Kung nakatutok lang siya sa pagtakas niya, mas magiging mahirap na patayin siya. Hindi inaasahan ng Oriental Sword na kahit isang asasin ay hindi babalik. Ang tanging posibilidad na naiisip niya ay si Ungguy ang iba pa ay nalampasan at napapaligiran. Hindi. Mayroon lamang isang partido mula sa Zero Wing. Gayunpaman, ang asasin na nangunguna sa koponan ay isang eksperto sa level 26, sabi ng ranger, nanginginig ang kanyang ulo. Iyon ba ang fire dance mula sa zero wing? Numisi si Oriental Sword. Bago ako nakarating sa White River City, narinig ko na ang mga chismis tungkol sa galing ng fire dance. May mga tumatawag pa sa kanya ng flaming rose. Noong una, akala ko isa lang siya sa mga dekorasyon ng black flame. Marami akong inaasahan mula sa pinuno ng koponan ng pangunahing koponan ng Zero Wing. Hindi masama. Hindi siya ang pumatay kay Monkey. Ang asasin na iyon ay isang lalaking tinatawag na Flying Shadow. Limang galaw lang ang itinagal ni Unggoy laban sa kanya. Sa labindalawang manlalaro sa dalawang partido, walo ang namatay sa kamay ng lalaking iyon. Walang binanggit na isang taong nagngangalang Flying Shadow sa alinman sa mga ulat na natanggap namin. Pamilyar na pamilyar ang Ranger sa personalidad ni Oriental Sword. Ang Oriental Sword ay lubos na nagtitiwala sa kanyang sariling lakas at hindi niya kailanman ituring ang sinuman na isang karapat dapat na kalaban. Minahal niya ang PVP higit sa anupaman, lalo na laban sa mga eksperto. Isa siyang ganap na bakla. Gayunpaman, isa rin siya sa mga nangungunang eksperto ng overwhelming smile, kaya naman ipinadala siya sa White River City. Kung hindi dahil sa mga nakatataas na nagbabawal sa sinuman ng hamoni ng Zero Wing, maaaring ang Oriental Sword ang unang naglunsad ng pag-atake laban sa guild. Flying Shadow Mukhang nakakaintriga ito, lumaki ang interes ni Oriental Sword. Huwag pansinin ng party ni Zero Wing. Dahil nabigo si Monkey at ang iba pa na patayin sila, tiyak na magsusumbong sila pabalik sa kanilang mga nakatataas. Isa lang ang kailangan nating pagtuunan ng pansin, at iyon ay ang pagmimina ng mga or sa loob ng kuwebang ito. Boss Oriental, magiging sanhiba ng all-out war sa pagitan ng ating mga guild ang labanan natin sa Zero Wing. Hindi ba tayo binalaan ng mga nakatataas na huwag gumawa ng anumang alitan sa kanila? Kakaibang tanong ng Ranger. Kamakailan, ang Zero Wing ay nagmimina ng mga ore sa White Fog Canyon. Ang kanilang mga galaw ay hindi karaniwan. Bilang karagdagan, kahit papaano ay nakakuha sila ng maraming kagamitan sa level 25. Maaaring may kaugnayan sa pagitan ng mga insidenteng ito. Sumasang ayon ng aming mga nakatataas. Hindi mahalaga kung ang isang maliit na salungatan ay nangyari. Paano kung tambangan natin ang mga duwag na iyon mula sa Zero Wing? Ano ang gagawin nila sa atin? Sa tingin mo ba magsisimula sila ng digmaan? Huwag kang tanga. Dahil hindi nagdeklara ng digmaan sa amin ang Zero Wing noong nagsimulang mamuhunan ng overwhelming smile sa White River City, pinalampas nila ang kanilang pinakamagandang pagkakataon. Kung magsisimula sila ng digmaan ngayon, isugal lang nila ang kanilang buhay. Gayunpaman, ako, sa kabilang banda, ay umaasa na ang Zero Wing ay kumilos. Sa kasamaang palad, wala silang lakas ng loob. Tumawa ang Oriental Sword habang ipinagpatuloy niya ang pag sa kanyang kopunan, pinupunasan ng Flame Furbolg sa loob ng minahan. Gayunpaman, bago napansin ng sinuman, isang partido ng anim ang lumitaw sa maulap na kagubata na di kalayuan mula sa minahan. Binaliwala ng partidong ito ang kopunan ng higit sa isang daang piling manlalaro sa ilalim ng pamumuno ng Oriental Sword na naglalakad ng maluwag patungo sa minahan. Guild Leader, natuklasan ko ang minahan pagkatapos gumamit ng treasure hunting scroll. Ginamit ko pa ang stealth at sinuri ko ang loob nito. Puno ito ng mga deposito ng starfire ore. Kung mahukay natin silang lahat, makakakuha tayo ng hindi bababa sa 300 hanggang 400 na rang starfire ore, sabi ni Flying Shadow habang itinuro ang kuwebo na binabantayan ng Oriental Sword at ng kanyang mga tauhan. Gayunpaman, pagkaalis ko, tinambangan kami ng assassins from overwhelming smile. Bagaman sinubukan kong iligtas sila, huli na ako na nagresulta sa pagkamatay ng dalawa sa mga miyembro ng partido ko. Ang napakaraming ngiti ay Sam Aikop na sa kweba. Tumango si Shafeng bago nagutos, Violet, pumunta ka at buhayin ang dalawang namatay. Lahat ng iba, tingnan natin. Kasunod nito, tumakbo si Violet Cloud kung saan namatay ang dalawang manlalaro habang pinangunahan ni Sha Feng ang Aqua Rose, Lucky, Fire Dance, at Flying Shadow patungo sa Oriental Sword. Ang mga galaw ni Sha Feng ay walang alinlangan na nakakuha ng atensyon ng grupo ni Overwhelming Smile. Ang mga kasama mula sa Zero Wing ay medyo kawili-wili. Napangiti si Oriental Sword nang makita si Sha Feng at ang iba pa. Boss Oriental, ang level 24 swordsman na iyon ay Black Flame. Ang dalawang dilag sa kanyang tabi ay ang Elementalist na si Aqua Rose at ang Assassin Fire Dance. Ang Curseman Sir ay ang sikat na eksperto ni Zero Wing, si Blackie, at ang lalaking assassin na iyon ay ang taong pumatay kay Monkey at ang iba pa, si Flying Shadow, maikling ipinakilala ng Ranger sa tabi ng Oriental Sword sa mga miyembro ng grupo ni Shafeng. Ang pagdating ni Black Flame ay nagulat sa bawat miyembro ng overwhelming smile. Ang katanyagan ng Black Flame ay talagang napakalaki. Siya ang kinikilala ng publiko bilang numero unong eksperto ng Star Moon Kingdom. Walang sinuman sa White River City ang hindi nakasaksi sa mga video ng labanan ng Black Flame. Pinapatay ang bawat manlalaro sa isang hit, napatay niya ang mahigit isang daang miyembro ng Dark Star. Pinigilan niya ang mahigit sampung libong manlalaro gamit ang kanyang aura na nag-iisa, na naging sanhi ng pag-freeze ng lahat. Sa huli, nakatakas pa siya ng hindi nasaktan. Guild Leader Black Flame, ano ang nagdadala sa iyo dito ngayon, iniisip ko. Mapaglarong tanong ni Oriental Sword habang nakangisi kay Feng. Ang isang prangka na tao ay hindi gumagamit ng mga insinuations. Ngayon, ipinadala mo ang iyong mga tauhan para tambangan ang mga miyembro ng ating giyob. Ngayon, sinakop mo na ang minahan na nahanap namin pagkatapos ng maraming kahirapan. Hindi mo ba naisip na medyo sa maobra ka na? Mahina hong tanong ni Xia Feng. Bagamat mahina ang boses ni Xia Feng, ang kanyang mapagmataas na tono ay natakot sa karamihan mula sa overwhelming smile. Overboard. Si Oriental Sword ay tumawa ng baliw. Labindalawa sa aking mga tauhan ang namatay. Hindi man lang ako humingi ng kabayaran, pumunta ka pa rito para tulig sa inako. Dahil nandito ka, magagamit natin ang pagkakataong ito para pag-usapan ang kabayaran. Ayaw ko masyado. Bayaran mo lang ako ng isang daang gold bawat tao para sa kabuuan isang libot dalawang gold. Paano naman? Napuno ng pangungut siya ang ekspresyon ni Oriental Sword. Naniniwala siya na si Xia Feng ay isang ganap na tanga. Sa limang manlalaro lamang, si Xia ay naglakas loob na pumunta sa kanyang teritoryo na naghahanap ng gulo. Sa yugtong ito ng laro, ang mga antas ng mga manlalaro ay hindi nagaanong mababa. Ang kanilang kagamitan ay disenteng kalidad at natutunan nila ang maraming kasanayan. Hindi na posible na pumatay ng isang manlalaro sa isang hit. Sa kasalukuyan, mayroon siyang malapit sa daan at limampung mga manlalaro sa kanyang panig, at lahat sila ay mga elit na miyembro ng guild. Level 22 din sila o mas mataas, at nagtataglay sila ng kahangahangang kapangyarihan sa pakikipaglaban. Madali nilang makuha ang limampung manlalaro, mas mababa sa lima. Kabanata 4 na raan sa pakikinig sa mga salita ng Oriental Sword, isang malamig na kislap ang sumili sa mga mata ni Shafeng. Biglang nag-freeze ang paligid. Ano? Gusto mong lumaban? Bagamat nararamdaman ng Oriental Sword ang mabigat na presyon na bumabalot sa kanya, hindi nasira ang kanyang kumpiyansa. Pagkatapos ay hinugot niya ang mahabang espada na nakasabit sa kanyang likod, na mapanuksong sinabi, halika kung kaya mo. Dahil ang lahat ng tao sa labas ay tinatawag kang isang Diyos, talagang nais nice kong makita kung anong uri ng kakayahan ang taglay mo. Nang magsalita ang Oriental Sword sa ganung paraan, lahat mula sa overwhelming smile ay inisyon, palihim na naghahanda para sa labanan. Sa isang daan at limampu na manlalaro sa kanilang panig, magiging isang piraso ng cake para sa kanila ang pag-aalaga ng limang manlalaro lamang. Iba sila sa mga noob na Minasaker noon ni Black Flame. Hindi sila madaling matatalo dahil lang natahimik ang kanilang kakayahan. Pagkatapos ng pag-aaral at pagsasanay sa God's Domain sa napakatagal na panahon, matagal na nilang pamilyar ang kanilang mga sarili sa mga istilo ng labanan ng laro. Sa ngayon, wala silang problema sa pakikipaglaban ng solo sa isang elite monster. Bagamat ang isang dakot sa kanila ay maaaring hindi katugma para sa Black Flame, kung ang lahat ng isang daan at limampu sa kanila ay nakatayong hiwalay sa isa't isa at sama-samang umatake, hindi sila naniniwala na ang Black Flame ay makakalabas sa lugar na ito ng buhay. Gayunpaman, bago makapag-react ang crowd mula sa overwhelming smile, biglang nawala si Xia Feng, na nakatayo sampung yarda ang layo. Nasaan siya? Napuno nang hindi makapaniwala ang mga mata ni Oriental Sword nang bigla niyang mawala sa paningin si Shafeng. Ang isang swordsman ay maaaring biglang mawala sa manipis na hangin. Maging ang mga asasin ay nangangailangan ng ilang oras upang makapasok sa stealth. Not to mention Oriental Sword, maging si Aqua Rose at ang iba pa ay natulala. Bigla na lang nawala si Shafeng. Nag-log off ba siya? Ang tanging pangangatwira ni Aqua Rose ay ang pag-log out ni Shafeng sa laro. Gayunpaman, nang suriin niya ang listahan ng mga miyembro ng partido, ipinakita sa status ni Shafeng na online pa rin siya. Hindi naging kulay abo ang kanyang pangalan. Gayunpaman, bago lumipas ang isang segundo, biglang lumitaw muli si Shafeng sa tabi ng Oriental Sword. Kasunod nito, ang mga talam ng liwanag ay naghiwa-hiwalay sa hangin, tahimik na hiniwa ang katawan ni Oriental Sword. Bago pa malaman ng Oriental Sword ang nangyayari, bigla na lang siyang nakaramdam ng kirot sa kanyang katawan. Sa sumunod na sandali, nakita niya ang dugong umaagos na parang talon sa kanyang harapan. Anong nangyayari? Hinawakan ng Oriental Sword ang mga sugat na tumatakip sa kanyang katawan, nalilito. Biglang nawala ng lakas ang katawan niya nang bumagsak ito sa lupa. Nakahiga sa lupa, nakita ng Oriental Sword si Xia Feng sa pamamagitan ng kanyang kulay abong paningin. Nakita rin niya ang abyssal blade na hinawakan sa kamay ni Xia Feng, dahan ang tumutulo ang sariwang dugo mula sa sandata. Tumulo ang dugo sa lupa na parang countdown to death. Paano? Kahit sa sandali ng kanyang kamatayan, hindi pa rin makapaniwala ang Oriental Sword sa nangyari. Sha, isang top-tier expert ng overwhelming smile, ay talagang namatay ng walang pagkakataong tumugon. Matapos mamatay ang Oriental Sword, huminto ang lahat mula sa overwhelming smile na orihinal na nakakaramdam ng kumpiyansa. Hindi lang nila maintindihan ang nangyari. Biglang nawala si Xia Feng bago muling lumitaw sa tabi ng Oriental Sword. Kaagad pagkatapos, bumulwak ang dugo mula sa katawan ni Oriental Sword. Kasabay nito, isang pinsala na minus 4368 puntos ang lumitaw sa itaas ng ulo ng lalaki. Ang pinsala ay ganap na lumampas sa kabuuan HP ng Swordsman. Ang biglaang pagkamatay ni Oriental Sword ay nagdulot ng takot sa karamihan mula sa overwhelming smile. Ang titig na tinitingnan nila noon kay Xia Feng ay parang tumitingin sa isang mabangis na hayop. Nang dama po ang mga mata ni Xia sa kanila, naramdaman nilang parang nawalan sila ng kontrol sa sarili nilang katawan. Surot. Ito ay dapat na isang bug. Biglang sumigaw sa takot ang isang player mula sa overwhelming smile. Siguro nahawakan niya ang isang butas sa sistema. Magpadala tayo ng feedback sa Ming God System ngayon din. Tingnan natin kung ano ang magagawa niya. Nadama ng lahat na naruroon na ang mga salitang iyon ay parang lohikal. Kung hindi, paano nila ipapaliwanag ang hindi kapanipaniwalang pangyayaring ito? Kaya naman, lahat ay nagsimulang magpadala ng mga ulat sa main god system. Sa pamamagitan lamang ng paggawa nito magkakaroon sila ng pagkakataong mabuhay. Hindi maaaring abusuhin ng guild leader ang isang bog, tama ba? Hindi rin maintindihan ni Aqua Rose ang sitwasyon. Nagulat din siya sa eksenang nasaksihan niya. Kino-control ng main God system ang dumi ng Diyos. Imposible lang na magkaroon ng ganoong nakakasilaw na butas sa laro. Gayunpaman, kung ito ay hindi isang butas, paano nila ipapaliwanag ang sitwasyon sa harap nila? Siyempre hindi lusot sa sistema. Ang guild leader ang numero unong eksperto ng Star Moon Kingdom. Dati, gumamit lang siya ng advanced combat technique. These people are simply too ignorant. Auntie, pagmamalaki ng fire dance na may malabong ngiti sa kanyang mukha. Nagsalita siya na parang siya ang personal na tinapos ang oriental sword. Sa loob ng ruin shrine sa panloob na rehiyon ng White Fog Canyon, isang malaking bilang ng mga manlalaro ng guild ang nagtipon. Sa kanila, ang mga miyembro ng Overwhelming Smile ang pinakamaraming bilang na may mahigit limang libong miyembro ang naruroon. Mayroong isang malaking bilang ng mga halimaw sa loob ng Ruan Shrine. Bukod dito, karamihan sa mga halimaw na ito ay mga espesyal na elite. Kabilang sa kanila ay maraming chieftains. Ang mga monsters dito ay mula sa level 24 hanggang level 27. Sa mga kasalukuyang elite na miyembro ng guilds, ito ay isang level na halos hindi nila kayang hawakan. Kung hindi dahil sa bentahe nila sa bilang, matagal na silang nolipol ng mga halimaw sa loob ng wasak na dambana. Dam! Ang mga halimaw dito ay walang katapusan. Mas magulo pa sila kaysa sa Battle Monkeys dati. Sabi ni Lone Tyrant na medyo napagod. Sa kasalukuyan, sasabak siya sa isang level 27 chieftain, isang goblin warrior. Sa kabila ng pagiging dalawang beses na kasing laki ng Goblin Warrior kumpara sa isang ordinaryong manlalaro, ito ay medyo maliksi. Bilang karagdagan, ang martilyo na hawak nito ay naglalaman ng nakakatakot at mapanirang kapangyarihan. Kahit na ang isang tier isang mount ng parehong antas ay mahihirapang tisin ang mga serye ng marahas na pag nito, lalo na ang Lone Tyrant, na isang level 25 tier 0 Guardian Knight lamang. Bagamat ang Lone Tyrant ay nagtataglay ng mga kahangahangang diskarte, ang kanyang mga kakayahan sa pag-iwas sa pagiging first rate, ang Goblin Warrior ay nagtataglay din ng makapangyarihang mga diskarte sa pakikipaglaban. Sa tuwing inaatake ng Goblin Warrior ang Lone Tyrant, palagi nitong hinuhulaan kung saan iiwas ang Lone Tyrant at isa sa alang-alang iyon sa pag-atake nito na pinipilit ang Lone Tyrant na tanggapin ang pinsala. Bukod dito, sa tuwing makakatanggap siya ng pag-atake mula sa martilyo ng Goblin Warrior, palaging mabibigo ang kanyang defensive posture. Nagresulta ito sa hindi niya magamit ang kanyang kalasag upang harangan ang susunod na pag-atake, at sa halip, natanggap niya ang pag-atake gamit ang kanyang katawan. Mula sa isang solong hampas lamang ng martilyo nito, ang long Tyrant ay nakatanggap ng halos minus 1,300 pinsala. Ang Lone Tyrant ay nagtataglay lamang ng 4,500 at 20 happy. Kaya niyang tiisin ng apat na hit pinakamarami. Kung nakikipag-ugnayan lamang siya sa isang Goblin Warrior, ang Lone Tyrant ay hindi mapupunta sa ganoong kahabag-habag na kalagayan. Gayunpaman, bukod sa Goblin Warrior, marami ring Goblin Mages sa gilid. Ang mga Goblin Mage na ito ay pawang level 26 Special Elites. Binong nila ang mga manlalaro ng yelo at apoy, at sino mang manlalaro na tamaan ang kanilang mga spell ay agad na mawawala ng humigit kumulang isang happy. Maliban sa emters, walang ibang makakaligtas sa dalawang hit. Sa loob ng Ruin Shrine, bukod sa nahihirapan ang mga miyembro ng Overwhelming Smile, ang iba pang guild ay nahaharap din sa matinding paghihirap. Ang mga halimaw sa loob ng Ruin Shrine ay walang katapusan. Gaano man karami ang kanilang napatay, patuloy lang ang mga halimaw. Kung walang sapat na lakas, wala silang paraan para maabot ang level 25 na dakilang Panginoon sa maikling panahon, lalo pa ang pagsalakay dito. Bago natapos ng overwhelming smile ang mga halimaw na nasa kamay, isa pang alo ng goblins ang umatake. Biglang nakaramdam ng pananakit ng ulo ang lahat mula sa overwhelming smile. Mga curseman sir, lampoin sila. Mga elementalista, gumamit ng ice walls at paghiwalayin ang mga papasok na halimaw. Rangers, akitin ng ilan at saranggola sila. Huwag hayaang tumaas ang pressure sa emters. Agad na sumigaw si Yulan sa team chat. Kaagad, nagsimulang kumilos ang mga elite ng overwhelming smile, hinikayat ang mga goblins palayo at hinayaan ang mga mount na humina. Ang lone tyrant ay hindi maiwasang mapasulyap sa kaakit-akit at matikas na si Yulan. Sa loob-loob niya, nakaramdam siya ng disgusto sa babae. Kailangan talaga niyang makinig sa mga utos nito. Gayunpaman, wala rin siyang pagpipilian kundi aminin na talagang kamanghamangha si Yulan. Naabot lang nila ang kanilang kasalukuyang lokasyon salamat kay Yulan. Kung hindi, hindi sila makakadaan sa Battle Monkeys. Kahit na kaya nila, kailangan nilang magdusa ng napakalaking pagkalugi. Kunin ng Emperor's Light at ang Assassin's Alliance halimbawa, mula noong pumasok sa White Fog Canyon, ang kanilang kabuang bilang ay nabawasan na ng quarter. Samantala, sa ilalim ng utos ni Yulan, ang overwhelming smile ay madaling naka-advance sa White Fog Canyon. Habang papunta sila sa Ruin Shrine, kakaunti lang ang natalo nila. Di nagtagal pagkatapos na alisin ng overwhelming smile ang lahat ng goblins, nakatanggap si Yulan ng isang mensahe. Matapos basahin ang mensahe ay naging malungkot ang kanyang ekspresyon. Naramdaman ni Lone Tyrant na biglang nagbago ang mood ni Yulan, at hindi niya maiwasang magtanong, ano ang nangyari? Pagkatapos ng ilang oras na magkasama, ang Lone Tyrant ay nagkaroon ng pangkalahatang pagkaunawa sa babaeng ito. Siya ay palaging kalmado at nakulekta. Kahit nasa harap ng ilang halimaw na may ranggo ng Panginoon, mananatili siyang hindi matitinag. Gayunpaman, ngayon, pagkatapos makita ang isang mensahe, ang kanyang ekspresyon ay naging mataimtim. Paanong hindi ma-curious si Lone Tyrant sa sitwasyong ito? Kabanata 433. Nang marinig ang tanong ni Lone Tyrant, si Yulan, na orihinal na nagplanong magpaliwanag, ay biglang nakatanggap ng isa pang notification ng mensahe. Nang mabasa niya ang laman ng mensahe ay lalong lumalim ang kanyang pagsimangot. Oriental Sword, ang tanga. Sinabi ko sa kanya na imbestigahan ang sekretong Zero Wing na ginamit para makuha ang kanilang stock ng level 25 na high-end na kagamitan, gayunpaman, buong tapang niyang pinatay ang mga miyembro ng Zero Wing. Naprovoke pa niya ang Black Flame. Galit na galit si Yulan matapos basahin ang mensahe. Nauna nang inimbestigahan ni Yulan ang Black Flame. Gayunpaman, habang tinitingnan niya ang lalaki, mas lalo siyang nakaramdam ng kilabot. Tahimik na lumitaw ang black flame, at tulad ng tumataas na kometa, ginulat niya ang lahat sa bawat pagkilos. Sa White River City, hindi lamang siya nakamasaker ng napakaraming manlalaro, ngunit nakagalaw din siya ng malaya. Ang lakas na ito lamang ay sapat na upang magdulot ng takot sa iba. Kung tutusin, kung ang gayong makapangyarihang tao ay tinambangan ng isang tao sa bukid, at ang biktima ay hindi sapat na malakas upang mabuhay, sila ay makakatagpo pa rin ng trahedya. Kung nakikipag-usap sila sa isang ordinaryong eksperto, maaari silang bumuo ng mas malalaking koponan kapag umalis sila sa lungsod. Sa ganoong paraan, hindi maglalakas loob na salakayin sila ng mga eksperto. Gayunpaman, iba ang black flame masyado siyang makapangyarihan. Kahit na bumuo sila ng mga kuponan, maaari pa rin patayin ng Black Flame ang mga ito sa kaunting pagsisikap at walang magawa silang manood habang ginagawa niya iyon. Ang tanging tunay na solusyon ay ang bumuo ng isang pangkat ng ilang daang manlalaro. Gayunpaman, hindi nila magagawa iyon sa tuwing aalis sila sa lungsod. Hindi lamang ito makakasama sa pagunlad ng guild, ngunit gagawin din silang katatawanan ng domain ng Diyos. Gayunpaman, kung ang Black Flame ay patuloy na manghuli at tambangan sa kanilang mga miyembro, ang kanyang paglaki ay tumitigil. Higit pa rito, ang gayong mga pananambang ay hindi makakaapekto ng malaki sa guild kung isa o dalawang araw lamang ang nangyari. Kailangang tambangan sila ng Black Flame sa mahabang panahon para masugatan ng napakaraming ngiti. Samantala, magiging masama kung ang Black Flame ay hindi nag up o nag-upgrade ng kanyang kagamitan sa mahabang panahon. Mayroong hindi mabilang na mga eksperto sa domain ng Diyos. Kung ang isa ay hindi patuloy na pagbutihin ang kanilang lakas, ang iba ay mabilis na malalampasan sila. Ang tagumpay ni Zero Wing ngayon ay higit sa lahat dahil sa lakas ng Black Flame. Kung hahayaan ni Black Flame ang kanyang sarili, makakasira ito sa Zero Wing. Kaya naman, pinagbawalan ni Yulan ang mga miyembro ng overwhelming smile na tumawid sa anumang linya, na nagpapanatili ng balanse sa pagitan ng magkabilang partido. Siya ay nag-aalala na, kung magagalit, ang Black Flame ay hindi papansinin ang lahat ng mga kahihinatnan at kumilos ng napakarogas. Ngayon, gayon paman, nasira ng Oriental Sword ang balanseng pinanatili nila. Sa puntong ito, gusto ni Yulan na personal na manghuli ng Oriental Sword at sakalin siya. Matapos matanggap ni Yulan ang mensahe, sinimula ni Xia Feng nalipulin ang mga miyembro ng Overwhelming Smile kasama si Aqua Rose at ang iba pa sa kanyang tabi. Ang mga void steps ni Xia Feng ay matagal nang nakakatakot sa kanyang mga kalaban. Nang maglaon, nagulat pa sila sa main god system, na nagsasaad na inabuso ni Xia Feng ang isang butas sa system para pumatay ng mga manlalaro. Lahat sila ay umaasa na ang Ming God System ay magbibigay sa kanila ng gustisya na magbibigay kay Shafeng ng kanyang nararapat na parusa. Gayunpaman, ang tugon na kanilang natanggap ay nagsasaad na walang mga isyo. Ang bawat aksyon ni Shafeng ay nasa loob ng mga patakaran ng sistema. Lalong nabigla ang mga miyembro ni Overwhelming Smile nang matanggap ang tugon na ito. Ang parang multo na paraan na ginamit ni Xia Feng para patayin ang Oriental Sword ay hindi talaga isang bug. Sa ilang sandali, ang karamihan ng tao mula sa overwhelming smile ay nawala ng pag-asa. Sa harap ng walang awa na pagpatay kay Xia Feng, ang dati nilang pagtitiwala ay walang iba kundi isang biro. Ang tanging magagawa lang nila ay tumakas. Tungkol sa pakikipaglaban kay Xia Feng, iyon ay isang tanga. Paano nila lalabanan ng isang kaaway na hindi nila nakikita? Bukod dito, ang nasabing kaaway ay maaaring agad na pumatay sa kanila kapag muling lumitaw. Gusto mo bang tumakas? Subukan ito. Nang walang pag-aalinlangan, inactivate ni Xia Feng ang Skywheel Sword. Dati, para patayin ang Oriental Sword sa isang hit, espesyal na na-activate ni Xia Feng ang Aura of Fire at Purgatory Power, walang pinipigilan. Ngayon, pagkatapos ay activate ang Skywheel Sword, hindi mabilang na mga espada ng liwanag ang lumitaw sa kalangitan sa itaas ng pasukan ng minahan. Nang bumaba ang mga espada, hindi lamang sila nakaranas ng higit sa minus 2,400 pinsala sa lahat ng mga kaaway sa loob ng isang lugar na 20 asteris 20 yarda, ngunit tinatakan din ito ang lahat ng mga kaaway sa loob ng saklaw na pinipigilan silang umalis sa rehiyon sa loob ng apat na segundo. Kaagad, ang mga miyembro ng Overwhelming Smile ay nakulong sa loob ng minahan. Nang makita ng lahat mula sa Overwhelming Smile na wala ng pag-asa para makatakas, sinubukan nilang lumaban. Sa kasamaang palad, hindi sila binigyan ni Xia Feng ng pagkakataon. Pagkatapos ay ginamit ni Xia Feng ang kasanayan ng Aura of Fire, Firestorm. Biglang napuno ng apoy ang loob ng minahan. Isang pinsala na malapit sa minus 10,000 puntos ang lumitaw sa itaas ng bawat manlalaro at halimaw sa loob. Pagkatapos ng limang segundo ng firestorm, abo na lang ang natitira. Mula nang simula ni Shafeng ang kanyang pag-atake, ang buong proseso ay tumagal lamang ng ilang segundo. Kaya lang, mahigit isang daang ilit mula sa overwhelming smile ang Nolipol. Bukod dito, nakulekta ni Shafeng ang mga immortal na kaluluwa ng bawat manlalaro na pinatay niya. Sa loob ng maikling panahon, lahat ng mga manlalarong ito ay na-lock out sa God's Domain. Kung si Xia Feng ay isang mabangis na hayop na nagbigay ng matinding sakit ng ulo sa ibang guild bago siya naging Blade Saint, ngayon, isa na siyang evil rickshosa na iiwasan ng iba sa lahat ng paraan. Samantala, sa loob ng sirang shrine, paano kung Black Flame? May bentahe tayo sa mga numero. Madali natin siyang maalis. Agad na namumulaklak ang isang galit na apoy sa mga mata ni Lone Tyrant nang marinig niya ang pangalan ng Black Flame. Nagmamadali, sinabi niya, bakit hindi ako kumuha ng ilang lalaki para tulungan ang Oriental Sword at patayin ang Black Flame. Mula nang mamatay sa mga kamay ni Sha Feng, pinatigas ng Lone Tyrant ang kanyang puso at nagsanay ng gusto gabi-gabi at araw. Ginawa niya yun para makaganti siya. Hindi na siya katulad ng dati. Kung hindi dahil sa pagpigil sa kanya ni Yulan, matagal na niyang naipaghiganti ang kanyang pagkamatay. Ngayon na ang Oriental Sword ay nagdulot ng Black Flame, natural lang na pumunta siya at tumulong. Si Yulan ay hindi maaaring umupo at manood habang higit sa isang daang piling miyembro ang nahulog sa ilalim ng mga espada ng Black Flame, tama ba? Sa huli, ang mga piling miyembrong ito ay ang gulugod ng guild. Kung ang guild ay walang ginawa bilang higit sa isang daan sa mga elite na ito ay napatay, hindi lamang nito masisira ang reputasyon ng guild, ngunit makakaapekto rin ito sa mga puso ng mga nasa loob ng guild. Hindi na kailangan. Pinatay ng Black Flame ang Oriental Sword sa isang hit. Yung iba naman, malamang patay na sila ngayon, Yulan said, revealing a bitter smile. Malinaw na naunawaan ni Yulan ang lakas ng Black Flame. Wala sa mga may pamagat na eksperto sa listahan ng mga eksperto ng domain ng Diyos ay para ipakita. Higit pa rito, ang Black Flame ay kasalukuyang may ilang eksperto sa tabi niya. Ang mga daang dagdag na elite na miyembro ay walang tsansa na mabuhay. Isang top tier na eksperto lang ang maaaring magkaroon ng pagkakataong umalis. Nang marinig ang pahayag ni Yulan, natigilan si Lone Tyrant. Aniya, kilalang kilalako ang lakas ng Oriental Sword. Isa pa, ang dami niyang kasama. Paano siya mapapatay ng Black Flame sa isang hit lang? Hindi ko alam kung paano eksaktong siya namatay, ngunit ayon sa mga ulat na ipinadala mula sa itaas, ang Oriental Sword ay hindi nakasagot bago mamatay, sabi ni Yulan. Mukhang pagkatapos ng ilang sandali na hindi makaharap ang Black Flame, lalo siyang lumakas. Kailangan nating magmadali at ibagsak itong dakilang Panginoon. Hahayaan na lang ba natin ito? hindi pa sumusuko si Lone Tyrant sa ideyang patayin ang Black Flame. Nakatitig kay Yulan, nagtanong siya, kung malaman ng iba na, sa kabila ng napakaraming elit ng overwhelming smile na pinatay ng Black Flame, kami ay walang pakialam, kami ay magiging katatawanan. Ano ang gagawin natin kung ang ating hindi pagkilos ay nagagalit sa mga nasa itaas natin? Kumunot ang noon ni Yulan. Tulad ng sinabi ni Lone Tyrant, kung hindi sila gagawa ng anumang uri ng aksyon ngayon, magiging biro sila sa publiko. Yulan, anong nangyayari sa'yo? Hindi ka dapat magsuot ng ganyang pangit na ekspresyon. Kailangan mo ba ng tulong ni kuya? Habang nagpupumigla si Yulan sa kanyang pag-aalinlangan, isang payat na lalaki ang lumapit, nakangiti. Ang lalaking ito ay isang level 26 assassin, ang kanyang level ay higit sa lahat sa overwhelming smile. Gayunpaman, sa kabila ng walang guild emblem sa kanyang katauhan, lahat ng tao mula sa overwhelming smile ay tinatrato siya ng may paggalang at paggalang. Kahit na ang lone tyrant ay walang pagbubukod. Takot siyang magalit sa young master na ito. Ang dahilan ng kanilang pag-uugali ay hindi lamang ang mataas na antas ng binatang ito. Higit sa lahat, ang lalaking ito ang naging susi sa kanilang operasyon ng pagpatay sa dakilang Panginoon. Noon, paulit-ulit silang inutusan niyang Master Fang na trituhin ng may paggalang ang kabataang ito sa harapan nila. Kung pinukaw nila ang kabataang ito, sila ay magiging responsable para sa kanilang sariling mga aksyon. Kabanata 434 Kuya Summer, ang galing mo na handang tumulong, pero ang kalaban ay napakahirap ibagsak. Baka mawalan pa tayo ng pagkakataong patayin ang dakilang Panginoon. Nagaalala ako na maapektuhan nito ang gawain ni Kuya Summer. Pamilyar si Yulan sa lakas ng payat na lalaki, at pinahahalagahan niya ang tulong nito. Ang payat na lalaki ay si Summer Sunshine. Hindi lamang siya ay walang kaugnayan sa underworld, ngunit siya rin ay isang independenteng manlalaro. Gayunpaman, dahil sa kanyang pag at sa kanyang napakalaking lakas, kahit si Feng Shuan Yang ay nagtangkang bumuo ng isang matibay na relasyon sa kanya. Minsang nasaksihan ni Yula ng isang bahagi ng lakas ni Summer Sunshine. Bago pumasok sa White Fog Canyon, nilabanan ni Summer Sunshine ang pagmamataas ng Underworld, ang pinuno ng Underworld Guards, si Mingxia, sa isang PVP. Sa huli, gayon paman, limang galaw lang ang itinagal ni Mingxia laban kay Summer Sunshine. Bukod dito, si Summer Sunshine ay hindi gumamit ng anumang mga kasanayan, umaasa sa mga pangunahing pag-atake upang talunin ang kanyang kalaban. Ang mga resulta ng laban na iyon ay nagulat sa lahat. Bilang miyembro ng Underworld, alam na alam ni Yulan kung gaano kalakas si Ming siya. Isa siya sa ilang mahuhusay na eksperto sa Underworld. Ang Gentle Snow ng Ouroboros ay bahagyang mas malakas kaysa sa kanya. Gayunpaman, ang gayong eksperto ay walang iba kundi isang bata sa Summer Sunshine. May isip lang ng isa kung gaano kalakas ang assassin. Kung handang tumulong si Summer Sunshine, mayroon silang medyo magandang pagkakataon na talunin ang One Hit Azure Black Flame. Hindi magtatagal ang pakikitungo sa dakilang Panginoon. I don't mind delaying our attack for a little bit. Sa anumang kaso, naiinip ako. If you need help with something, just ask, natatawang sabi ni Summer Sunshine napatay ng guild leader ng Zero Wing, Black Flame, ang marami sa ating mga piling miyembro. Gusto naming ibalik ang pabor at patayin siya. Interesado ka bang tulungan kami dito? Iniisip ko. Mahinang tanong ni Yulan habang nakatitig kay Summer Sunshine. Itim na apoy. Tumango si Summer Sunshine na nagsasabing, "Sige. Marami na akong narinig na chismis tungkol sa kanya noong nasa White River City ako." Nabalitaan ko na medyo kahanga-hanga siya at may titulong One Hit Azura. Siya pa nga ang numero unong experto ng Star Moon Kingdom. Gusto kong makipagpalitan ng ilang galaw sa kanya. Kung papatayin ko siya, hindi ba ako magiging number one expert ng Star Moon Kingdom? Oo naman. Kung papatayin mo ang Black Flame, opisyal kang magiging numero unong eksperto ng Star Moon Kingdom. Gayun paman, huwag maliitin siya. Minsan niyang pinatay si Mingxia ng isang tama. Kailangan nating magplano ng mabuti para maiwasan ang pagtakas ng Black Flame. Nang matanggap ni Yula ang sagot ni Summer Sunshine, lumuwag ang tensyon sa pagitan ng kanyang mga kilay, ilang ideya kung paano haharapin ang Black Flame na namumuna. Pinatay niya si Mingxia ng isang hit. Hindi masama. Hindi man lang warm up ang huling laban ko kay Mingxia. Iniisip ko kung sapat na ang lakas ng Black Flame para magseryoso. Dinilaan ni Summer Sunshine ang kanyang mga labi, baka sa kanyang mga mata ang pononibik. Kung tungkol sa mga plano mo, kalimutan mo na sila. As long as we find him, I have my own ways para pigilan siya sa pagtakas. Si Kuya Summer, ang Black Flame ay may malawakang kasanayan sa pagpapatahimik. Kung matuklasan niya tayo at ay activate ang kasanayan, ang pag sa kanya ay magiging napakahirap. Mas maganda kung may plano tayong patahimikin ang Black Flame, paalala ni Yulan. Huwag kang mag-alala. Mayroon akong mas mahusay kaysa doon. Kapag nakita ko siya, di-trap ko siya na parang surot sa banga, natatawang sabi ni Summer Sunshine. Buong kumpiyansa niyang sinabi, hulihin natin ang Black Flame. Dahil nagalit at nagalit siya sa iyo, maaari mong panoorin kung paano ko siya inaalagaan. Kasunod nito, nagpadala ka agad si Yula ng malaking bilang ng mga manlalaro upang hanapin ang Black Flame. Samantala, dahan-dahan ding umatras ang hukbo ni Overwhelming Smile mula sa wasak na dambana. Sa pasukan ng Starfire Mine, inayos ni Xia Feng at nang iba pa ang mga nakawan na nakakalat sa lupa. Noong na-activate na ni Shafeng ang Firestorm, hindi lang niya na-wipe ang mga manlalaro, ngunit nakipagayos din siya sa lahat ng level 27 special elite na nirirango na Flame Furbolgs na lumabas mula sa minahan. Kasama ng mga patak ng Flame Furbolgs ang mga item mula sa mga manlalaro, mga sandata, kagamitan, at materyales na nagkalat sa lugar sa harap ng minahan. Tiyak na mahirap ang mga elite na miyembro ng Overwhelming Smile. Karamihan sa kanilang mga armas at kagamitan ay level 20 bronze at mysterious iron na rango. Mayroon lamang dalawang piraso ng secret silver equipment. The flame furballs drop more secret silver equipment than those elites, kumento ni Blackie pagkatapos nilang kolektahin ang mga item. Hindi niya maiwasang makiramay sa mga elite ng overwhelming smile. Ang pagnakawan mula sa mga manlalaro laban sa Flame Furbolgs ay madaling makilala, dahil ang isang grupo ay nagdrop lamang ng level 20 na mga item, habang ang isa ay nagdrop lamang ng level 25 na mga item. Ang Flame Furbolgs ay naghulog lamang ng apat na piraso ng level 25 Secret Silver Equipment, nakatumbas ng apat na piraso ng level 25 Gold Equipment. Para sa mga manlalaro ng God's Domain sa kasalukuyan, ang Fine Gold equipment ay top-tier equipment, samantalang ang Dark Gold equipment ang cream of the crop. Tulad ng para sa mga epic item, sila ay mga bagay ng mga alamat. Samantala, kung ang isang ordinaryong manlalaro ay sumali sa Zero Wing sa paligid ng level 10 at nakumpleto ang kanilang guild quests bawat araw, Maaari nilang ipagpalit ang kanilang guild points para sa isang piraso ng mysterious iron equipment sa oras na maabot nila ang level 20. Kung sila ay mapalad at nagtagumpay sumali sa isang party para kumpletuhin ang mga advanced na guild quests, maaaring magkaroon pa sila ng sapat na puntos para sa tatlo o apat na piraso ng secret silver equipment. Mahigit sa kalahating kagamitan ng mga piling tao ang magiging secret silver na rango sa pinakamababa. Sa kabilang banda, ang kagamitan na isinuot ng mga piling miyembro ng Overwhelming Smile ay halos pinaghalong bronze at mysterious iron ramp. Halos wala sa kanila ang may anumang secret silver equipment. Hindi nila maihahambing sa mga miyembro ng Zero Wing. Higit pa rito, magagamit na ngayon ang level 25 na mga armas at kagamitan para sa mga miyembro ng Zero Wing. Hindi ito narinig sa ibang guild. Anumang level 25 na kagamitan na makukuha ng ibang guild ay uunahin sa kanilang mga pangunahing miyembro. Ang mga item na ito ay hindi kailanman magagamit para sa kanilang mga ordinaryong miyembro. Kung ikukumpara sa level 25 Secret Silver at Fine Gold equipment, miro lang ang mga benepisyong inaalok ng Overwhelming Smile. Pagkatapos ayusin ang pagnakawan, pinabalik ni Sha Feng sa dalawang niyembrong nabuhay buhay na muli ang mga nalaglag na armas at kagamitan pabalik sa guild. Para naman kay Aqua Rose at sa iba pa, lahat sila ay pumasok sa Starfire Mine at nagsimulang magmina. Ang Starfire Mine ay isang natural na maze. Bukod dito, kapag gumagala sa loob ng minahan, ang mga manlalaro ay madalas na tinambangan ng mga grupo ng tatlo hanggang limang flame for bulb. Bilang resulta, mabagal ang pagunlad ng koponan ni Xia Feng. Ang Flame Furballs ay level 27 Special Elites. Ang kanilang lakas ay nakakatakot na mataas, at maaari silang magpadala ng isang berserker ng parehong antas na lumilipad sa isang hit. Bagamat sila ay medyo mabagal, ang Flame Furballs ay mayroon ding AOE control skill na tinatawag na War Stomp. Kapag na-activate, lahat ng mga kaaway sa loob ng radius na walung yarda ay ilalagay sa fainted state sa loob ng apat na segundo. Sa makitid na kuwebang ito, hindi naging madali ang pag-iwas sa kasanayang ito. Karaniwan, walang pagkakataon ng isang partido laban sa flame furball na ito. At least, kailangan nila ng mas malaking team at ang pagpayag na magsakripisyo para maalis ang mga special elites na ito. Sa kasamaang palad para sa Flame Furballs, ang kalaban ay si Xia Feng. Bukod dito, naroon din ang Tier 1 Assassins, Fire Dance at Flying Shadow, at ang hindi mahuhulaan na Astromancer, si Violet Cloud. Bago si Xia at ang iba pa, ang 70,000 happy ng Flame Furball ay Decorasyon lamang. Si Xia Feng at ang iba ay mga Tier 1 na klase. Medyo mababa lang sila sa Special Elites. Pagkatapos ay activate ang Aura of Fire, madaling makitungo ni Xia Feng ng higit sa minus 1,000 damage sa bawat pag-atake. Kapag ginamit niya ang tier isang chop, maaari siyang makitungo ng higit sa minus 6,000 pinsala, higit sa minus 10,000 pinsala kung nakamit niya ang isang critical na hit. Tulad ng para sa War Stomp ng Flame Furball, ang kasanayan ay paglalaro ng bata sa isang dalubhasa. Nahaharap sa mga grupo ng tatlo hanggang limang flame furball, ang anim na partido ni Xia Feng ay maaaring mawala ng kakayahan sa mga halimaw sa buong pagtatalo o mabilis na patayin ang mga ito sa malupit na puwersa na pumipigil sa kanila na ay activate ang war stomp sa alinmang paraan. Ang grupo ni Xia Feng ay nagpatuloy sa pagsaliksik sa minahan, ang kanilang mga experience bar ay mabilis na tumaas. Ang EXP na kinita sa pagpatay sa isang level 27 special elite ay sagana na. Nagkaroon din ng bonus na EXP dahil sa pagkakaiba ng antas at ang katutuhanan na mayroon lamang anim na lalaro sa party na makakabahagi sa EXP. Pinakamahalaga, mayroong maraming flame for bulbs, at gaano man karami ang napatay ng partido, mas marami ang naghihintay sa kanila sa minahan. Mas mabilis silang nag-level dito kaysa noong napatay nila ang mga monster na nireranggo ni Lord sa isang team na may limandaan naman lalaro. Higit sa lahat, nakakuha din sila ng maraming kagamitan sa level 25. Matapos patayin ni Xia Feng at ng iba pa ang Flame Furbolg sa Starfire Mine sa loob ng mahigit tatlong oras, lumating ang grupo sa isang malawak at magandang kristal na kuweba. Isang dambuhalang naglalagablab na bituin ang pumasok sa gitna ng yungib na ito. Sa sandaling tumuntong si Shafeng sa Crystal Cavern, biglang tumunog ang isang system notification. Sistema, nakapasok ka na sa Land of the Fallen Star. Pag-activate ng libreng combat system. Kabanata 435. Matapos makapasok sa Crystal Cavern, hindi lang si Shafeng ang nakatanggap ng system notification. Nakatanggap din ng isa ang kanyang mga miyembro ng partido. Pag-activate ng libreng combat system Natigilan si Xia Feng Ang free combat system ay isang hindi-pamilyar na termino sa mga kasalukuyang manlalaro ng God's Domain Si Xia Feng, gayunpaman, ay hindi maaaring maging mas-pamilyar dito Isa itong mekaniko na iiral lamang pagkatapos ng ikalawang evolusyon ng Domain ng Diyos Upang gawing mas makatutuhanan ang labanan sa Domain ng Diyos, aktibo na ngayon ang Friendly Fire sa orihinal, kung ang dalawang manlalaro ay magkasama sa isang partido, ang kanilang mga pag-atake ay hindi makakasira sa isa't isa. Gayun paman, pagkatapos ay activate ang free combat system, kung ang isa ay hindi maingat at sinakta ng isang miyembro ng partido, ang nasabing miyembro ng partido ay makakatanggap ng pinsala mula sa pag-atake. Ang mga manlalaro ay maaari ring makapinsala sa kanilang sarili sa kanilang sariling mga kasanayan. Halimbawa, kung gumamit ang isang manlalaro ng AOE skill at nasa loob sila ng epektibong hanay ng skill, makakatanggap sila ng pinsala. Noong nakaraan, pagkatapos ma-activate ang free combat system, maraming manlalaro ang napunta sa sementeryo dahil sa kanilang sarili o sa isa't isa. Bilang resulta, kapag umaatake, ang mga manlalaro ay nangangailangan ng sapat na kontrol sa kanilang mga pag-atake. Kung hindi, walang sino man ang handang sumali sa kanilang partido anuman ang mga benepisyo. Guild Leader, Anong Nangyari? Hindi napigilan ni Aqua Rose ang kanyang curiosity nang makita niya ang pagkagulat ni Xia Feng. Na-activate na namin ang free combat system. Mula ngayon, hindi na mag ang ating mga atake sa kaibigan at kalaban, kaya kailangan nating mag sa labanan. Huwag magkamali na sakta ng iyong sarili o ang iyong mga kasamahan sa kupunan, paliwanag ni Xia Feng. Gayunpaman, bago pa makasagot ang iba, isang malalim na kulay ube lang ang nagbuklod sa pasukan ng yungib. Nang aksidenteng nahawakan ni Blackie ang harang, bigla siyang nawala ng isang libong hapi. Dahil sa takot, nagmamadaling umatras si Blackie sa harang. Nahulog tayo sa bitag. Magingat sa iyong paligid at huwag basta-basta kumilos. Isinaalang-alang ni Shafeng ang purple barrier sa pasukan ng kuweba bago pinagmamasdan ng kanyang paligid. Biglang lumitaw ang isang malaking grupo ng Wolfman Warriors sa Land of the Fallen Star na orihinal na walang anumang halimaw. Ang mga Wolfman Warriors ay may kanya-kanyang kalasag at sandata at tinitigan nila ang grupo ni Shafeng na may mga pangil na nakabuka at mabahong laway na tumutulo mula sa kanilang mga bibig. Tinatrato nila si Xia at ang iba pa na parang pagkain. Wolfman Warrior, Elite Rank. Antas 27. HP 42,000-42,000. 42 Kahit na ang Wolfman Warriors ay mas mahina kaysa sa Flame Furbolgs, marami sa kanila. Lumipat sila sa mga grupo ng isang dos ina o higit pa, kaya mas mahirap silang makitungo kaysa sa mga grupo ng tatlo hanggang limang furbog. Guild Leader, ano ang dapat nating gawin ngayon? Sabi ni Blacky, nanginginig ang kanyang puso habang pinagmamasda ng daandaang Wolfman Warriors na dahandaang naglalakad patungo sa kanila. Labanan habang naghahanap tayo ng labasan. Si Xia ay walang maisip na mas magandang ideya. Sa pagsara ng pasukan at sa bigla ang paglabas ng napakaraming Wolfman Warriors, ang tanging plano niya ay lumaban habang tumatakbo sila. Magbubukas ako ng landas. Fire Dance at Flying Shadow, takpan mo ako! Aqua, tumutok sa pagkontrol sa mga Wolfman Warrior na iyon. Batay sa karanasan ni Shafeng, lahat ng trap sa God's Domain ay nagbigay sa mga manlalaro ng pagkakataong mabuhay. Hanggat natagpuan nila ang panlilinlang upang i-unlock ang bitag, maaari silang makatakas sa kanilang buhay. Samantala, ang bitag sa harap nila ay malinaw na nakadirekta sa mga hindi pamilyar sa Free Combat System. Kung random na ginagamit ng lahat ang kanilang mga kakayahan, papatayin nila ang kanilang sarili bago maglagay ng gastga sa mga halimaw na nasa harapan nila. Kaya naman, mas ligtas kung kikilos lang siya. Kasunod nito, pinangunahan ni Xia Feng ang party at pumunta sa lugar na may pinakamaliit na bilang ng Wolfman Warriors. Ganun paman, nauna pa rin sa kanya ang mahigit isang dosenang elite. Nang makita ang grupo ni Shafeng na humahampas sa kanila, ibinuko ng mga Wolfman Warrior na ito ang kanilang mga bibig at napaungol. Itinaas nila ang kanilang mga armas at sinugod si Shafeng. Sa sandaling ito, ang iba pang Wolfman Warriors ay nagsimula ng palibutan si Shafeng at ang iba pa. Huwag kang magaway. Hikayat mo lang sila sa isang lugar at pagkatapos ay patayin sila. Sa utos na iyon, pinamunuan ni Feng ang mga Wolfman Warriors na ito, na pinamunuan ng sarili niyang grupo ng mga elite. Pagkatapos ay hinugot niya ang Abyssal Blade at ang anino ng Purgatorio, itinaas ang kanyang mga espada at nagpadala ng higit sa isang dosenang espada ng liwanag upang tamaan ang mahahalagang puntos ng Wolfman Warriors. Ang bilis ng pag-atake ni Feng ay napakabilis. Bagamat sinubukan ng Wolfman Warriors na ipagtanggol ang kanilang sarili, ang mga espada ng liwanag ni Shafeng ay unang nakarating sa mga halimaw. Isang sword strike ang nagpadala ng isang Wolfman Warrior na mahigit dalawang metro ang taas na lumipad pabalik, isang pinsalang mahigit minus 1,000 puntos na lumilitaw sa itaas ng ulo nito. Si Shafeng ay walang pagnanais na magpatuloy sa pakikipaglaban. Matapos mapalipad ang dose-dose ng Wolfman Warriors, pinangunahan niya ang party at dumaan sa Wolfman Warriors. Kung maaari, gustong tapusin ni Xia Feng ang mga Wolfman na ito. Kung gagawin niya, gayunpaman, sila ay napapalibutan ng higit pa sa mga elite na halimaw na ito. Kung nangyari iyon, hindi sila makakatakas sa kabila ng kanilang pagsisikap. Sa ganoong paraan, si Shafeng, Fire Dance, at Flying Shadow ay nagbukas ng landas para sa party, ang anim ay patuloy na sumusulong. Tungkol sa walang humpay na paghabol sa kanila ng Wolfman Warriors, patuloy na inihagis ni Aqua Rose ang Ice Walls at Ice Spheres sa likod niya, gamit ang mga spell upang bawasan ang bilis ng mga halimaw. Bagamat hindi makahabol ang Wolfman Warriors, ang bilang ng mga halimaw na humahabol sa partido ni Shafeng ay tumaas ng mahigit isang libo. Kung si Shafeng at ang iba ay nakagawa ng isang pagkakamali, malamang na mawalan sila ng buhay. Magagamit natin ang terrain sa unahan. Fire Dance, Flying Shadow, at haharangen ko ang Wolfman Warriors sa likod namin. Blacky, gumamit ng Stars of Light. Hindi mahalaga kahit gaano mo ito itinapon. Tandaan mo lang na huwag mo kaming isama sa mabisang lugar ng Spell. Patuloy na pinagmamasdan ni Shafeng ang nakapalibot na lupain habang siya ay tumatakbo at nakita niya ang isang mataas na lugar. Napakakipot din ng daan doon. Dalawa o tatlong tao ay sapat na upang ganap itong harangan. Kaya naman, nagmadali siya patungo sa matataas na lupang iyon. Beyan mo na ako. Panuunin mo akong alisin ang mga lobo na ito. Tumango si Blackie. Nang pumasok ang party sa makitid na landas, umikot si Shafeng at ang dalawang asasin humarap sa paparating na Wolfman Warriors. Dalawampung yarda, labinlimang yarda, sampung yarda, pinapanood ang Wolfman Warriors na papalapit ng papalapit. Bitawan, sigaw ni Shafeng. Nang makapaghanda, iwinagayway ni Blacky ang kanyang tungkod, at sa sumunod na sandali, isang bituin ng liwanag ang bumaba mula sa langit. Sunod-sunod na binombo ng Stars of Light ang thousand plus ng Wolfman Warriors. Ang mga malapit sa sentro ng pag-crash ay nakatanggap ng higit sa minus 7,000 pinsala, habang ang iba sa paligid ng spell ay nakatanggap ng higit sa minus 3,000 pinsala. Ang Wolfman Warriors ay mayroong 42,000 happy. Ilang alon lamang ng mga bituin ng liwanag ang kanilang natiis bago mamatay. Gayunpaman, ang Wolfman Warriors sa labas ng spell ni Blackie ay matalino. Hindi sila may kamangmangan na nakasakay sa hanay ng mga bituin ng liwanag. Sa halip, tumayo sila sa pwesto, naghihintay na matapos ang spell. Kahit na ang epekto ng Stars of Light ay nakakatakot, ang spell ay kumitil lamang sa buhay ng bahagyang higit sa dalawandaang Wolfman Warriors. Sa isang hukbong mahigit sa isang libo, wala iyon. Gayunpaman, pagkatapos ng Stores of Light, ang mga experience bar ng party ni Xia Feng ay tumaas. Kung maaari nilang ulitin ang prosesong ito, madali nilang maaabot ang level 30 sa loob ng ilang oras. Bago pa makahinga ang sinuman, dose-dose ng Wolfman Warriors ang sumugod sa maliit na daanan, humahagulgul habang itinaas ang kanilang mga sandata. Dahil sa free combat system, si Blackie ay hindi nagkaroon ng perpektong kaalaman sa saklaw ng kanyang kakayahan. Bilang resulta, ang Wolfman Warriors na nanguna sa pagsingil ay hindi nahuli sa epektibong lugar ng Stars of Light. Sa kabutihang palad, ang maliit na landas ay pinapayagan lamang para sa lima o anim na Wolfman Warriors. Walang pag-aalinlangan, nagpadala si Shaffing ng tier 1 Thundering Flash sa mga paparating na elite monsters. Kung ikukumpara sa Tier 0 Thundering Flash, ang kasanayan sa Tier 1 ay mas maliksi. Kung ito man ay sa mga tuntunin ng bilis, lakas, distansya, o bilang ng mga pag-atake, lahat ay bumuti ng gusto. Pinakamahalaga, magagamit na ito ni Xia Feng sa pag-atake ng paalang, na pinapataas ang lugar ng pag-atake nito. Isang asul na arko ng kidlat ang palm unit sa landas sa isang kisap mata na nahahati sa dalawa. Kasunod nito, isa pang arko ng asol na kidlat ang bumaril patungo sa target nito. Pagkatapos ng limang magkakasunod na arko ng kidlat, ang mga kahangahangang pinsala ay lumitaw sa itaas ng 12-12 ng Wolfman Warriors. Minus 1,624, minus 2,240, minus 3,136, minus 4,394, minus 6,152, nakasalansa ng epekto ng thundering flash, at ang bawat sunod-sunod na hit ay tataas ng 40%. Kung ang isang target ay tamaan ng lahat ng limang tama ng kidlat, ang kabuwang pinsala ay magiging kakilakilabot. Gayunpaman, hindi napigilan ng lakas ng thundering flash ang mga baliw na Wolfman Warriors na ito. Inihagis pa rin nila ang kanilang mga sarili sa kaunting pagsasaalang-alang sa kanilang buhay. Kinawaya ni Aqua Rose ang kanyang mga tauhan, at biglang, lumitaw ang tatlong ice wall sa maliit na landas, na nagpabawas sa bilis ng Wolfman Warrior. Nagkas din si Blacky ng Hellflame, madilim na berdeng apoy na umuusbong mula sa lupa. Kaagad pagkatapos, ginamit ni Shafeng ang tier isang Earth Splitter. Bago maabot ng mga Wolfman Warrior na ito si Shafeng, lahat sila ay namatay. Gamit ang perpektong kombinasyon ng anima at ang kapakipakinabang na lupain, ginugol lamang nila ang maikling panahon para tapusin ang libo-libong Wolfman Warriors. Pagkatapos na sirain ng huling alon ng mga mandirigma, isang ginintuang kinang ang nagpapaliwanag sa katawan ni Sha Feng. Sa wakas ay level 25 na siya.